Hi guys! Maiba naman tayo ngayon kasi may nakita ako dito online about this news about news dito galing sa ABS-CBN News Channel, Uncolored. Ito yung pakibasa nyo nga yan guys. SNR confirms Pimentel went grocery shopping at VGC branch on March 16. Quarantine store clerks COVID-19 hashtag COVID-19 nakalagay nakita mo. Hashtag Luzon lockdown. SNR confirms Pimentel went grocery shopping at BGC branch on March 16. Quarantine store clerks. Teka. Ayan, ang news about that. At naintindihan natin, na si Senator Coco Pimentel ay pumunta daw sa SNR. At alam nito na positive. Bakit pumunta doon? Ay paano naman yung mga mahahawa? Ang dami nga hinuhuli dyan. Kahit yung pobreng mga natutulog sa daan, hinuhuli. Dahil ordinaryong tao lang, porket senator, kahit positive, pakalat-kalat. Anong masasabi natin dyan? Kaya dito, hindi mo masisi. Sabi, ganito tong nag-post, sabi niya si Bel Silva at Yensa, lang niya, nag-grocery pa talaga, nakapanghawa na yan. Diyos ko po Lord, kanya. Isa-isa, lahat na lang nag-comment ng mga, sabi naman ito, Amy de Guzman Pagulayan, nahawa nga daw yun bagger at yun pinuntahan hospital dahil dinala yung asawa niya mga nganak. Oo nga, narinig ko kanina, may news nga na nanganak yung asawa niya, pumunta pa sa hospital. And then alam niya na positive siya. Anong masasabi niyo dito guys? Pumunta pa, nag-SNR pa. Hindi niya naisip yung mga bagger, yung mga cashier o kung sino man yung mga nakalapit niya doon na mga namimili. Naku naman ito, Akala ko ba matatalinong tao itong mga senador natin? Bakit ganun? Makapagsalita ako to tell you, hindi ako nagko-comment basta-basta dito sa mga nakikita ko sa news. Pero dito, ang sama ng loob ko, bakit ganyan? Kami nga dito, nalalockdown kahit walang positive kaming na-confirm dito sa Tagbilaran, di kami lumalabas Dahil kung sumusunod talaga kami. Ito namang mga senador na ito, grabe naman, pumunta pa sa hospital. Yan kagabi dahil nanganak daw ang asawa. Yun ang nag-SNR pa? Oh my God! Marco, anong reaction mo dyan? Itong asawa ko hindi rin niya alam. Ngayon ko lang nabasa to dito Nag-SNR pa? Nag-shopping pa? Ang hunghang pala ito. Akala ko ba yung matalino yan? Ha? Wag na natin i-bash. Kawawa naman may sakit. What? May sakit nga. Ang sa akin lang. Bakit naman? Pag may sakit ang tao tapos made-depress, malaki chance matigok. Oh my goodness. Gusto niya may karamay siya, ganon. Gusto niya ikalat niya yung virus. Ganon ba yon? Aba naman. Sabi naman itong isa, Geraldine Francisco, sa tingin ko na stress yan. Kaya siya sumama sa hospital. Ang gusto niya siguro asikasuhin agad asawa niya. Nataranta na yan, kaya lang napasama talaga. Kasi sa sitwasyon, mas stress yan ngayon kasi sa nangyari. Just pray na lang Senator. Si Lord na lang bahala sa lahat. Pero bakit ganun, Ang daming hinuhuli ngayon. Kahit yung magka-backride na mag-asawa, hinuhuli nga dahil magkadikit daw. Bakit ito? Pinapalabas nyo yan. Dapat sana nyo yan. Ikandado nyo kaya yan nang hindi na makalabas. Ano mo yan? Kailan matatapos ang lockdown na ito? Tayo. Hindi na tayo mamuhay ng normal nito at maraming maapektuhan, maraming mga madadami na tao dahil namamasyal yung isa dyan na merong virus. Oh my God, ano nang gagawin natin dito? Hindi naman nakikinig yung mismong mga gumagawa ng natin. Sila ang dapat sundin natin. Oh my God, I don't know what to do. Sana naman, aksyonan kung sino man ang may karapatan umaksyon ng tungkol dito sa case ni Senator Pimentel na lakad ng lakad, nag-SNR, pumuntang ospital, kung saan-saan. Diyos ko, maawa naman kayo.
At gusto pa nating mabuhay. Lalong nagpapahirap yan eh. Mapapatagal pa itong lockdown na ito pag ganyan. Paano naman ang buhay natin? 'Di ba? Yun lang guys, yun lang ang masasabi ko. Nag-comment lang ako dahil dyan, hindi ako pabor. Anong pangalan dito? Gigigil. Nagluluto kasi ako guys, kaya natigil. Pumunta ako doon at kinuraw ko yung spaghetti. Continuation na ito yun. Ang sabi dito ng SNR yan with logo pa. Yesterday, March 25, there was a post circulating online about Senator Coco Pimentel's SIM shopping at SNR, Bonifacio Global City. Upon learning this, we immediately reviewed our CCTVs and validated the transaction with our front-end personnel. Front-end personnels. Ayan siya oh. It was confirmed that the senator was at SNR BGC on March 16, 2020. CCTV footage showed him checking out at counter 13 at exactly 1:59 p.m. As a result, SNR employees who were in contact with the senator were already placed in quarantine. SNR BGC also booked extra disinfection steps. We would like to assure SNR members that we are taking measures to maintain the safety of our members. We disinfect our stores daily and ascertain that our staff are clear prior to work. Shopping carts and handles, front-end belts, items, shelves, and registers are kept clean every single day. Our employees are constantly reminded of the safety precautions regarding the virus. To fight COVID-19, we at SNR will respond with compassion, prayer, and service. Thank you, SNR. Because I am also a member of Mahal ko ang SNR. Nadamay pati SNR. Paano na yan? Pati SNR naapektuhan talaga. Dahil ganyan, yung mga tao nila, baka nahawaan na, nag-aalala na sila. Tapos, ayun. Maraming factors na isipin dito sa nangyaring ito. Akala niya napakasimple, hindi simple. My God, hindi maganda. At dito, like this one, Jeng C. Flores, grabe siya, walang pakialam sa ibang tao, sarili lang iniisip. Sabi naman itong si Neil Bordeos, nag-reply. Oo, pati asawa at unborn child niya, hindi iniisip, sarili lang talaga niya at ang excitement ng pagiging tatay niya. Akala mo naman unang beses niyang magiging tatay? See that? Yun nga ang sa akin. Kala ko nga matatalino ang mga ito kung matalino ka. At saka, yung may kaalam ka talaga sa tungkol dyan, dapat maingat, no? Nasobrahan yata sa talino, sabi nito. Kaya naging bobo yan. Beshi, sarap, i-black bag na lang i-black bag daw, ibasura meaning. Sayang pa yung black bag, hehe, sabi naman isa. Nasa SNR pa naman ako that day, same day. Though di ko naman siya nakita, I think nakaalis na ko noon. Ay my God, nakakatakot, buti na lang. Pero ang SNR na pinupuntahan namin is Cebu. Malayo kami dito dahil ito ay NCR. Nasa BGC na SNR yan. Kaya na nakakaawa sila, no? Diba? My God. Oh my good Lord. I don't know what to say. Ang sa akin lang ay masama ang loob ko. Bakit niya ginawa yan? Yun lang. Sorry to tell. Masama ang loob ko. Okay guys, magbabay na naman ako. Inano ko lang itong aking masasabi kung anong comment ko dito. Ayan. Bye. Thank you for watching.